Hi teachers! I'm Teacher Abby and welcome back to our channel. And if you're not teachers, you're also welcome in this vlog. And lagi ko yung sinasabi kasi teacher ako and most of my viewers are teachers. So, well, anyway, so itong content natin ngayon, I'm going to unbox a gadget na sobrang gustong-gusto ko talaga. Ito yung regalo ko sa sarili ko ngayong Pasko. At nakuha ko naman siya, di ba, bago matapos yung taon at bago mag-Christmas. So, hindi ko nahabaan yung aking intro. So, alam nyo na yan, we're going to unbox Samsung Tab A7. So, I'm sure you're excited to know the features of this gadget. So, let's start! So, ito na yung ating Samsung Tab A7. So, bago natin i-unbox to, i-clear ko lang po sa mga nanonood na hindi ko ginawa itong video na to para magyabang sa inyo. Alam nyo na yan. So, nag-create ako ng content para sa mga viewers na gustong makita kung ano ba yung Samsung Tab A7 at ano ba yung mga features nito. Kasi bago ako bumili at nag-decide na kunin na nga ito, nag-search muna ako talaga sa internet kung ano ba yung fit na gadget para sa akin. Ayan, so as you can see naman, no, nandito siya sa paper bag ng Samsung, black. So, andyan yung logo niya. So, this is original. Binili namin sa Samsung store. Okay, so let's start getting the gadget. Okay, so ito po yung box niya. Ganito siya kalaki. Okay. Then, nakalagay, Tab A7. Ang pinili kong kulay, gold. Talagang ni-request namin to. Actually, pumunta na kami sa store. Tapos, hindi daw available. Kaya, nagpa-reserve na lang. At tumawag naman sila. Nag-text naman sila na meron na ngang available Tab A7. Kaya, after nun, the next day yun, pumunta na kami. So, it comes with this color, gold. Okay. So, ganito po siya. Tapos, sorry ha, first time kong gagawin to. Hindi ko alam kung tama yung ginagawa ko. Ayan. Tada! Okay. So, ito yung gadget mismo. Nasa parang eco bag siya. No? Ayan. So, ang gagawin natin, careful, kasi wala pa tong tempered glass at wala pa siyang silicone cover. Okay. Bibilan ko pa lang siya. So, mamaya natin to i-check. Diyan ka muna. So, ito yung nasa loob niya. So, makikita nyo,
Nakikita nyo ba? Yan. So, ito, yan, open ko. Nandito yung parang guide, no? Yan, ito yung quick start guide. Actually, hindi naman natin ito binabasa, di ba? Okay, so meron siyang ganito. Tapos, dito sa pinaka-loob niya, kita nyo ba? Ayun, o. Meron siyang, hindi ko alam kung anong tawag dito. Comment nyo na lang. Okay, parang yung, parang pin, no, na para buksan mo siya, nalalagyan mo ng SIM card, para mabuksan mo yung nandun sa gilid. Yan. So, balik ko na lang. Hindi mahirap ibalik. Basta, dyan na yan. Tapos, close na natin to. Okay. So, ayan, makikita may logo, diba? Next naman niya is, andito naman sa kabila, yung mga free earphones and charger. Okay. So, ito yung charger niya. Yan. Usually, diba, white naman. Okay. Tapos, ito yung cord. Yan. Huwag na nating tanggalin, ha. So, andito lang siya. Tapos, andito naman yung earphones. Okay, wait lang. Buksan natin. Ngayon ko pa lang talaga siya. Literal na bubuksan. Okay, yan. So, ganito yung earphones niya. Ibang-iba dun sa dati kong earphones kasi yung nandito niya, transparent na siya. Saka, soft and malambot. Okay. Tapos, nandito rin yung speaker. I mean, yung sa mic, diba? Tapos, may plus, may minus sign. Para kung gusto mo ilakas o gusto mong ihina, ganon. Yan. Kapag ginamit mo siya, ganito siya. Okay, ayusin ko na lang mamaya. So, yun lang yung nandito sa box niya. Check natin kung meron pa sa loob. Wala na actually. So, yun na yun. So, nakita nyo na nga yung charger, earphone, start guide, saka eto pa pala, meron pala siyang kasamang warranty card. Yan. So, 1 year warranty din siya. Siyempre, alam nyo na yung mga policies na yun na 7 days replacement, yan. Pero bago i-replace yung product, kailangan itawag muna sa number para sa troubleshooting. Tapos pag nakita na may defect nga yung product, dun po mapapalitan within 7 days talaga. Tapos, ano po ba yung sinabi sa amin kanina? Pagka daw within a year, within a year na may nangyari sa gadget, kunyari, nasira yung system niya mismo, pwedeng nilang i-replace. Pero kapag dun sa physical na niya, yung sa outer part, like yung sa screen, kung nabasag, alam nyo na yung mga ganun. So, hindi po nila papalitan. Mabo-void na yung warranty. So, ito na nga yung gadget, no? Sa nakikita nyo, sobrang nipis niya. So, it comes with eco bag na package. So, mag-ASMR tayo. Ayan. Tapos, ito na siya. Tada! Okay, gold. Ayan. So, dito muna tayo sa sa screen niya. Sobrang laki niya, no? Imagine. Yan yung mukha ko. Ayan, mas malaki siya sa mukha ko. Tapos, lang siya, wala siyang tempered glass pa eh. Tapos, ito yung color niya, gold. Tapos, nandito yung logo. Kita niyo ba? Samsung. Tapos, dito sa gilid niya, so, andito yung kung saan mo siya iti-turn off at iti-turn on. Ito naman yung sa volume. Yan. Then, okay, pag pumunta ka naman dito sa part na to, ito yung speaker niya. Tapos, ito naman yung sa charger, no, sa pag-charge mo siya. Tapos, ito yung isang speaker niya. So, dalawa pala. Tapos, dito mo sasaksak. Sasaksak yung earphones. Tapos, sa gilid, wala na. So, pagka tinignan mo siya, no, sobrang glossy niya.
Sobrang glossy niya. Hindi naman sobrang glossy. Medyo may pagka-glossy na matte type. Yan. Can you hear that? So, ito naman po yung kanyang camera. So, nandito yung camera niya sa left side, no? Yan. Sa mga tablets kasi, alam nyo, ang resolution kasi ng camera, hindi ganun kaganda compared sa smartphones. So, try natin. Ito. Yan. Okay, mag-picture tayo. Okay. So, nagpicture ako. Ayan. Can you see? Ayan. This is me. Pangit ko. So, yun yung camera niya. Hindi ako masyadong fan ng mga cameras pagdating sa tablet eh. Mas maganda talaga ang camera sa smartphones. Okay, so buksan natin. Okay. So, it says here, Samsung Galaxy Tab A7, secured by Knox, powered by Android. Siyempre, ganito yung una nyong makikita, no? Nakikita nyo ilaw. Okay, habang nag-shoot ako, may dalawa akong ilaw eh. Ayan. So, Samsung. Well, kung gusto nyong tanungin kung ano yung features niya, ayan, may tunog pa siya, no? Yan, 12/2, Thursday, December 3. Yan. So, ganito yung itsura niya pag binuksan mo siya. Okay. Yan. Tapos, ganun. May tunog. Alisin ko na lang yung tunog mamaya. So, ganyan siya. Nandito yung mga apps. Yan. Tapos, may YouTube, may Google Chrome, Gmail. Actually, sinet ko na to eh. Tapos, ayan. So, ganun lang siya. Yan, nandito yung apps. Pwede ka mag-install or mag-install ng apps na gusto mo. Pwedeng games or kahit ano. Sobrang ganda po nito sa online class. Mabilis siya. So, may Google Play Store dito. And you can install any apps that you like. May tunog pa. Okay, i-mute ko na lang siya mamaya. Yan, may mga notifications na ako. Pasensya na kayo sa pag-i-explain ko ha. Well, i-check natin, okay, kung ano ba yung features ng Samsung Tab A7. A few moments later. Okay, so nandito na-search na natin, no? Okay, so ayan, dito ko na sinearch. So itong Samsung A Tab 7, it's actually slim, stylish, and sophisticated as what it says here. So, yun. At ito yung specs niya. Ito. Kita nyo ba? So, basahin ko na lang. CPU speed, it's actually octa-core, 20 Hz. Battery capacity, 7,040 milliamperes. And camera resolution, it's 8 MP AF plus 5 MP front. Resolution main display, 2000 times 1200. External memory support, ITB expandable memory. So, pwede mo siyang bilan ng memory card. Okay? So, yun. So, ang ganda, diba? So, if you want to purchase one, available na siya sa kahit anong Samsung stores. I advise you na dun talaga kayo bumili para masigurado nyo na original at hindi kung saan binili. So, may ganun kasi ako eh. Dapat kung doon ka talaga sa store na yun bibili para makasiguro ka. And that's it for this video. Sana nagustuhan niyo yung content natin ngayon. Medyo kakaiba to kasi hindi naman talaga ako nag-unbox ng mga gadgets dati. Ngayon lang, kasi nga, ayun, yun na yung Christmas gift ko sa sarili ko. So, kung nagustuhan niyo tong video na to at naging helpful to sa'yo bago ka bumili, sana i-like mo tong video at sana mag-subscribe ka na rin. So, thank you so much and I hope I help you in this little way. So, have a nice day. Thank you. Bye-bye.